boy kot adatoy kayo nagtirep ta amo yung mat na December tatata amo yung mat nga naglamat ti panawan nagrigat ti bumangon. Inya dito ta boy December 19. Okay kot agsublit tayo ito nagtirep mang mangagyaji boses ko boy kastoy ta medyo dati pa natang kubasit kun medyo nagatal ati ta dati allergy dati klog. Tatakot umay agi di Biskayano vloggers ito Dupax del Norte boy. Yung orasin kita nyo 9:30 9:13 boy. Tapos aumpay suda titongtongan nga meet up alas 9. Inya tayo ba Pilipino mabuhay kasi gaminti Pilipino boy. Kan tayo mamamati yung oras nga eksakto ano Filipino time. Medyo late tayo basit ngam ti original Filipino time. So tinawag na nga Filipino time. Ti call time no ko ano doduma alas 6. Yung mumay nga Filipino no doduma 5:30. Adya apo ti Filipino time. Awatan dak. Iya kumain na ba kayo? Di pa. Lumaki tayo ati rep mi boy. Nay, nakayag nga rep boy. Nagado ti karga na siguro diyo nagatoy. Tanya ati ni, nagado freezer ni boy. May sadwa talo. Adi may kalo pagikan iti gulgulay ata boy. Manayak diyo nagan boy. Awatan dak. Clove, cheese, ag-agas ti ubeng. Yok, suka, sus ni kalbo, ok ni kalbo. Nyatoy manggang hilaw, mayonnaise. Uy, nyatoy chocolate. Adeng nga chocolate. Nyatoy sugar rotek. Off nga nagadumanay, nyatoy, sibuyas nga nalungtot, kamatis ay kamute, carrots nga nalungtot. Wow, spaghetti. Wow, hipon, nyatoy, lemon, nagtangkad. Duldo, mawawatan dak. Wow, ice cream. Mani-mani. Wow, ice cream! Nagbalin nga arasaw! Mawawatan dak. Nyamatan apo. No Pilipino ka nga talaga boy. Maranasa magidi kastoy. Aditi ammom enti repyo adati tupperware ti ice cream midji boy. No makita yo si daan arasaw. Kastoy dararamidan dati arasaw itoy. Ang kayo! Mawawatan dak. Imas talaga mangan boy no Pilipino ka. Mas mangan boy nagkamkamot kayo. Boy tataan nyo orasan eh. Alas Jason boy. Nagdigos ako in 3, 2, 1. Boom! So dati gajutuan ni Jeff tama. Jeff Boo. Boo. Boy, anong pangalan mo boy? Oh, Angela oh. Boo. Pasok ka dito talaga may aso dyan si Labing. Makakainin ka ni Labing dyan nangangain talaga yung naka-jacket. Huwag kayong mahiya dito sa mansion namin ng liit. Kay Bolen mo nagbeg ka! Boy, dati ka na ni Kuya Kaybola na dati so na nero. Hey! Dito! Diyan mo! May aso dyan! Bilisan mo may aso dito. Malaki yung aso namin dito, nangangagat. Ayun yun ngay boy, partakan yan eh. Tagaro kaya adya shaton. Adya shot tayo amin ito yun boy. Ay, andito na si Sir. Sir, pasok po kayo. Sir, Bon Lollipop. Ay, pasok po kayo. Huwag po kayong mahiya. Ay, hindi pa namin aso yan. Tambay lang yan dito. Ay, sige po. Bod, bihangin mo yun, Boo. Welcome dito sa Dupax. Woo! Takta boy, apantay gumatang tin na po. Madik mo nga. Pasit lang gam dyan na iluto ni Yabong. Ay, nagrigat sa mingit na dati ka intersection. Boy, pagbigyan ako. Yes, thank you. Shakti ka partakan, nagbelta boy. Kita nyo lang saan ako partakan. Bang! Bla-blagak pa yung nagbelta boy. Nagpartakak ni boy. Tapos ko, oh, free hand. Oh, free hand. Oh, free hand. Oh, vlogging. Oh, free hand. Oh, may bata. Tapos ito behind the scenes na po. Nanyater aramidan da nga pa nagmon-montage sa atin ni Kuya Cable. Oh, basta boy, panning to the left. Basta midin na nun. Conformity may vlog dan. Oh, nagkit mo ating aso retriever. Tu. Ladat ito yung mananisog montage chak manan syempre. So lang mabiribiro kanyo kanyak ajay. Naka-couple lang na, gorilla pa da, boy. Gorilla kasi kaming pareho. Gorilla kaming pareho, boy, gorilla. Suwag, dati tayo yung titanel tata, boy. Mo no makikita tibasing ang montage natin. Ito yaji montage ng orahin nyo kanyak manan, syempre. Ajun boy, nakita yung simpleng montage na ito eh. Tawag dito. Bawal mag-video dyan kuya. May bayad na rin.
Hindi, joke lang. Ano yung may Sakura? Korea ba yun? Japan? Ah, Japan. Bukas yung titsuraan na tiboy, tibigat. Nakita yung aji montage na tirabi aji, ilink ko lahat ito yung aton. Ito yung makita ito yung link. Tapos, next montage boy, ito yung montage ni Kuya Caleb. Ito yung i-montage ko. So na nga, i-montage na Ajay Wishing Tree. Ito yung aji ni boy. Picture po. Sama po, para makuha lahat. Yan. 1, 2, 3, smile. Bale, nakasali po kayo dun sa video na i-upload dun sa YouTube. Ay, gano'n? Awatan da! Bisitahan tayo matadya, raramidin da, aji, watoy ni Pearl, tapos ni Jeff. Saan naman na, sir? Ay, sige. Kaya agad yung kukuhan da, agad yung duwatoy, boy. Musta boy? Anong pinagkakabalan nyo dyan boy? Naglalandian. Ay, naglalandian kayo boy. Sige. Sige boy, mamaya na ako boy. Sige. Roses are red, violets are blue. Hindi ka mo di bagakon, basta montage ako. Gusto nyo makita yung slow motion nun boy? Likod! Okay guys, ipapakita ko sa inyo yung Christmas tree ng Dupax del Norte ngayon. And, ayan, may mga kasama kong vlogger, si Kuya Caleb, tsaka si Valen. Gagawa daw kami ng montage dito eh. Sakit yung likod ko. Adi short montage boy galing kay Sir Val. Alam niyo gid kasi boy kailangan titinulong titatao boy taon ti magkapuanan ti tao na madingag titinulong boy. Mawawatan da. Mabilis tayo maglakad mas maano siya maglakad. Mas dali, okay? Game na? Mas mabagal. Game? Mawawatan da. Masyado mabilis. Hindi ka nagsasalita. Mabilis. Mawawatan da. Di ko lang dahil sa'yo ako'y di makakain. Di makatulong buhat ng iyong lukohin. Kung ako'y muling hihilig, sana di maging katulad mo. May katulad mo ay pusong bato. Merry Christmas! Boy, una na kami. Uwi na kami boy. Bye. Sige. Next time ulit. Boom. Ingat sa pagdadrive, baka umulan. Mawawatan da. Ito pala. Hi ma'am. Gusto. Kasama ko po sila ngayon yung mga teachers ko dati dun sa Dupax del Norte National High School. Shoutout po sa kanila. Magaganda pa rin po sila kahit matanda na. Mawawatan da. Only the strong can handle this trick. Mawawatan da. Kaya, boos. Hoy, anong ginagawa niyo dito, ha? Anong ginagawa niyo dyan? Yan, kriminal yan, mapuli yan. Mawawatan da. Okay boy, dati kakadwata ito niya, Kasan kayo boy? Taga-Inyangan. Okay, magpakilala na lang kayo. Yung Miss Inyangan natin, hindi ko alam boy kung Miss Inyangan ba siya o may debut ba? Siya si Nickel. Add Nickel sa Facebook at sa kanyang Instagram, Nickel_Dark Angel. Mawawatan da. Pagkita yung sudat ti boy and ti vlog ta kahit da ka nga may sali ti vlog ko. At dati, ano mo ginagawa yung pictorial ba? May photoshoot sila ngayon eh. Sa prenup niya, kakasal na daw si Nickel. Mauna daw si Miss Inyangan. Miss Inyangan! Ano ay, Miss? Miss Balay! Mawawatan da. Hi, I'm Nicole and you know what? Mawawatan da. Na nga, andito po tayo sa
munisipyo, nagpipicture lang po kami, ganyan. So, ito nga po pala si Live, yung aking makeup artist po. And personal, Sinong PA? Talagang napag-usapan ba yung damit dito sa may ano? Opo. Ewan na. Boyfriend niya si Sino boyfriend niya? Hello. Shoutout kay Buji, huwag na sabihin boy. Buji ba? Ano pangalan niya boy? Fuji. Ay, Fuji ba? Mawawatan dak. Antayin lang natin ang Bagya, ang kanyang pagre-retouch. Tayo makikita boy. Ay, pakialam. Tangkad mo kasi boy. Oh, single ba? Tol, may single boy pero bata ba sila tol? Ay, alanganin. Mawawatan dak. 1, 2, 3. Wow! Tidan! Gusto boy, may famous dito hindi namamansin. Sino kaya to? Kilala niyo ba to boy? Ba't siya naka-gray boy? Okay, dito si Luigi. Kagagaling, nagkapakin ni Pets? Yes. Kila Pets, tapos si Sedna boy, fresh from Baguio. Last week. Kasi dinala nila ako ng pizza boy. Assuming Ay, boy! di ba? Hindi para sa'yo to. Dito si Boss. Hi kuya, adatot tayo ni Ma'am Dugay. Hi. Toink, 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 toink. Boy, dito rin si Santa. Ayun, maraming salamat on sa biro. Boy. Walang problema boy, walang problema boy. Alam niyo, Bonoli? Yes sir. Alam niyo na yan? Boy, tapos shoutout mo yung mga nagsha-shoutout sa'yo dyan. Shoutout sa walang shoutout. Sabi ko sa inyo mag-subscribe kayo sa akin boy, masya-shoutout kayo dito kay Boss Ken boy. Sabihan niyo lang. So AJG Vlog boy, madika mo nun yung mangyari tatang week. Madika mo nun yung matuloy ba AJG US Timmy the Kendall. Tama din sa matuloy. Ay grabe naman to. Nag-outro ako dito boy. Subscribe nyo boy, si Boss Ken, tapos si Boss JM boy. Hanggang dito na lang mga boy. Hanggang dito na lang no. Hanggang sa muli. Paalam mga boy. Badin sa matuloy AJG estimate ha. Magluloko kami natin cellphone ko, tas ate Imak biglang tig-tig-tig na custody boy. Tas biglang boy.